butterfly. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Masyado kang makulit, hilig ay mga labit, para kang pinaglihi sa sambatsang kiti-kiti. Pag nakita ka na'y ayaw nang kumurap o pumikit man lang, dahil baka mawala kang bigla nang hindi ko alam. Minsa'y hinahakot, yakap-yakap kita, ngunit sa pagising ko ay di pala tunay at nangihinayang na. Sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman mong ika'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong iisipin na bibiro ako, tunay ang pag-ibig na alay sa'yo. Hi, Kulot! Hi! Hi! Guli, hi! Hi! Zozo! Miss na! Good morning! Chips, when chips? Miss na, very good. Fi iPad. Mafi good? Mafi iPad, okay? Okay. Yala. Will I see you again? I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Hello everyone. Samahan niyo ako, gisingin ko alaga ko. Zozo! Hey! Good morning! Hi! Good morning! Yala! Wake up! Gumi! Say hi, good morning! Good morning! Good morning! Yala, siri minah bara. Sit down, okay? Sit down, Mina, sit down.